Hello mga Lodi, sa video ito ipapakita ko po sa inyo kung paano tanggalin ang pinakamalansang parte ng tilapia. Yung malasi po na yan dyan bandang ulo, yan po yung pinakamalansa na dapat natin matanggal. Dapat pakalinisan po natin ng maayos yung bandang ulo. Ayan po. Tapos dito naman banda sa may tiyan, tanggalin muna natin yung mga itim-itim dyan banda sa tiyan. Ayan, kapag malinis na yung tiyan na yan, iwain natin yung kutsilyo, yung loob po ng tiyan, yan, iwain nyo ng kutsilyo. Dahil nandyan po yung pinakamalansang parte ng tilapia. Yan po, kitang-kita nyo, yan, pinakamalansa yun. Kaya linisan natin ng maayos yung isda nating tilapia. Yan lang po.